So, Marvel's Avengers. Woo! Ano ang ginawa nyo, Square Enix? Okay na sana eh. Okay na. So, magbabalik tayo after this intro. So, I have to, ang tawag dun, alisin yung ating mask, no, medyo, ginamit ko sa'yo nung una, no, medyo, medyo sa mata, no, hindi ka masyado makakita, no, kailangan sandalian lang na gamitin, no. So, ngayon, Marvel Avengers. Ito yung medyo, okay sana na laro, no? Pero hindi pa rin eh. Alam mo yun, tipong ginawa mo na lahat at yung meron ka ng mga delays, meron ka pa mga no, papakita natin yung letter na yun, yung delay na yun, ha. So, papakita natin yung letter na yun, ah. I-search lang natin. I-search natin yan, ah. At, delay na yan. Alam ko, dinilay nila yun. Delay. Marvel Avengers. Delay. Yan. So, ito ay ng balita ng January 14. Yan. So, makikita nyo dyan, no? Yan. Crystal Dynamics has announced that Marvel Avengers has been delayed. The developer made the announcement today that the game release date has been pushed back September 4, 2020. Pinosted to ng January 14, 2020. Ang reason daw nila is we set out to bring our vision. We committed to deliver an original, engaging co-op, compelling content for years to come. At the end, we will spend the additional development time focusing on fine-tuning, publishing data. So, ano ba yung, supposedly May 15 siya dapat. Pero, nag-delay siya, no? May June, July, August, September? 4 months. 4 months. Sila nag-delay, no? At sabi nila, para daw ay mapolish. Pero, anong nangyari? We apologize for the delay. Anong nangyari? Kasi para sa akin, parang hindi siya polish. Ano ba? Wala din masyadong driven content. Sabi nyo sa sulat, no? Compelling content, what the heck? Konting panahon ba nga lang eh, medyo na ako, ayoko na. At in the first place, kaya din ako bumili na to dahil may Spider-Man, pero ano pa? Ang tagal talaga, no? So, kung ganun pa lang, no? Dapat meron ng content, no? Magandang content, no? Dapat meron na maganda. Pero wala eh. Walang nangyari. So, yun. Gagawa tayo ng tulad ng mga ginagawa nating review, no? Sa ating mga laro, no? Ikakategorize natin siya. Yung mga talaga laging ginagawa natin, eh. So, yun naman talaga ginagawa natin, eh. So, may tatlo tayong decoration, gameplay, visuals, and then the story itself. Laging hiwalay yan. So, sa gameplay, laging masasabi mo na agad kung ito ba ay may bugs, kung ito ba ay walang bugs, kung ito ba ay okay, kung ito ba ay pasado sa ating panglasam. gameplay. So sa gameplay, no, tulad na nakikita nyo sa screen, no, meron naman tayong ano dyan, sample, no, ayan, ginagamit natin si Hawk, no. So kung ganyan yung ano natin, experience, no, maganda yung ating ano, maganda naman siya, no, yung battle niya, no, mga, yun nga lang, yung mga kalaban repetitive, yun yung unang-una, no, yung mga mission repetitive, may defense, para kang magde-defense, para kang kailangan mong alihin yung ano, yung mga tao dito, yung mga tower, yung mga machines, to didependan mo yun yung isa, no, tapos kailangan may parang mapatumbahin ka mga kalaban, specific na kalaban, at ang malupet, no, dalawa lang yung villain, yung pwede mo makalaban as a side boss, no. Andyan si Taskmaster and andun din si si Abomination. Tatlo lang, dalawa lang. Tapos sa final battle, no, and nga si Modok at saka yung pinakamalaki si Kill, yung pero ano lang yun, medyo mabilisan lang, magsusutok-sutukan lang kayo. Parang papakita ko sa inyo, magsusutok-sutukan lang kayo. Susuntok-suntukan lang kayo niyan eh. Ay, sama pala akong di ano. Yan, totoo. Magsusuntok-suntukan lang kayo, tapos yun, wala na. At natuwa pa nga ako dyan eh, kinunan ko pa siya ng picture. Yan lang, ganyan lang yung gameplay niya. Tapos more, pagkatapos mo nung story, no, siguro mamaya ko nasabihin yung story, no, pero pagkatapos yung story, puro co-op na siya, multiplayer games na paulit-ulit din. So yun, in other words, repetitive yung laro. Yun nga, repetitive yung laro. So, wala kang maaasahan na something na barang bago, no? Well, gano'n naman talaga siguro kapag superhero game, no? Pero, wala talaga, gano'n talaga. So, in visuals, so mamaya ko na sabihin sa inyo yung mga yung bugs na tatagpuan ko. So, yun, visuals, no? So tulad ng nakikita nyo, okay siya pag may mga ganyan quick time event na cutscene. Pero may na-encounter din naman ako ng mga visual bugs. Ewan ko lang kung kayo may na-encounter. Pero parang pangit na rin kapag may visual bugs kayo. Kasi kita nyo, no, kanina, no, nag-delay pa sila, no, ng 4 months para May fine tuning. Pero walang nangyari. So tulad nga na nakikita nyo dyan, okay siya, no? Pero may papakita ko sa inyo malupitan. Ito yung pinakamalupit na gusto ko ipakita sa inyo. Anong kamukha ni Captain America? What the heck? No, Avengers Buggy. Square Enix. So yun nga, no, tuloy nga nasabi ko sa inyo, tuloy nga nakita nyo, no, medyo pangit lang ng reaction ko nun kasi medyo puyat na ako. Graphical bug, no, medyo malaki din yung epekto nun, no, kapag tapos kumuha ka pa ng 4 months na delay para dun sa fine tuning nyo, no, pero bug is bug, nothing compare that, no. Siguro ano, yan yung mga panahon talaga na ano, na inano ko ba siya, no, mabilisan. Di pa na-update yung ating tao dito, yung ano na yan, no? At isa pa, no, nagkakaroon siya ng frame drop, no? Sa laro na to, gamit ko na PS4, no? Slim yan, slim pa, no? PS4 Slim. Ewan ko lang kung sa PS4 Pro, may problema siya sa frame. Pero, what the heck? Frame drop sa console? What? Parang, yun ko lang siya na-encounter, no? Pero, parang pangit, no? Frame drop sa console. Nakakagulat lang kasi most likely, no, sa PC siya nangyayari kapag talagang high specs, high quality yung game. Tapos medyo, alam mo na, medyo budget, ano lang yung ating computer mo. Pero PS4 console, nagkakaroon ng frame drop. Sa big no-no, talaga na, sabihin talaga na hindi masyadong, sabihin natin polish, hindi masyadong optimized yung graphics na to, no? Siguro talagang this game parang binuild talaga nila for PS5 na, pero PS4 mo siya mauna malalaro eh. Ano yun ang problema? Square Enix, Crystal Dynamics, no? Sabihin, nagkulang kayo sa mga ano yun. Uy, nagkaroon pa ng ano, panda. May alert box pa pala na show. Mali. So talaga nagkulang talaga ang Crystal Dynamics. May kinalaman dito sa laro na ito. Tapos yan, tuloy niyan ano na yan, no? Ganyan mo lang papatayin si ano, si Modok. Papatumbahin yung engines niya, then another boss fight, then there you go. Let's go! So, yun yung ating isa, no? Ano naman ang next? Story. Ito yung pinaka... ano sa akin? Yung talagang... nagpapaano sa akin? Kung bakit ako naglalaro ng isang laro ng story. It's either... medyo 2D ba yan? 3D ba yan? Kung maganda yung story-driven yung laro, is talagang magagandahan ako doon. Yun yung hinihintay ko doon sa isang laro. So, ang problema ngayon dito sa Marvel's Avengers, no? Kung ikaw, parang if ever na gusto mong i-speedrun ito, no? Siguro aabutin ka lang, sabihin na natin isang araw. Yes, isang araw. Without maxing your one character favorite na si Iron Man man, si Captain America man, si Miss Marvel, si Thor, si Black Widow, no? Tatapos mo agad siya. Pero kung, syempre, kung tataasan mo yung tawag dito yung difficulty, siguro medyo mahirapan ka, pero yung story niya napakaikli for solo game. Talagang nakatuon yung pansin niya, nakita naman sa multiplayer game. Ang problema ngayon, nababawas-bawasan na yung mga players dahil sa compelling content nila na sinasabi nila, no? Pero yun nga, no, na hindi. So, ano ang masasabi natin ngayon sa ating Marvel's Avengers na ito? Is it good? Is it bad? No? For me, ito yung pinaka nalaro ko na talagang sabihin na natin gawa siya ng AAA game. Yeah, AAA company, AAA studio, whatever, producer, whatever the case, no? Pero kulang na kulang siya sa mga content, kulang na kulang siya bagi at the start na nagkaroon pa siya ng 4 months delay. Kasi sabihin na natin lahat, Ghost of Tsushima, The Last of Us, nag-delay din sila. Pero pagka-release, it's almost perfect. Almost perfect na sila. Siguro nag-update sila, no? Konting bugs, no? Pero almost dito sa Marvel's Avengers na kita yung bugs, eh. Kasi na pinanood ko yung mga ibang bugs, meron din yung Captain America na buggy kanina. At marami pang iba, no? Kaya talaga napaka ano, no? Tapos ang tagal pa nila mag-update o magbigay pa ng mga newer contents. Yung compelling contents na hinahanap namin, wala pa. Wala pa din yung mga bagong heroes. Mag-stick ka pa ngayon hanggang sa ngayon ng limang karakter. Yun nga ay si Captain America, Thor, Black Widow, Iron Man, and Miss Marvel. Wala pa yung iba. Even si Spider-Man sa PS4 na exclusive. Kaya talagang itong laro na to ibibigyan natin for over 10, below average. Napaka below average niya for a AAA games. So kung ito ba ay siguro ginawa ng isang indie game, indie developer, dalawang tao lang sila, tatlong tao, napaka believable. Kahit sabihin pa nila na sila ay kailangan nila mag delay ng 4 months dahil sa kanilang development, no? Kailangan nila ng time, no? Tapos may mga bug na makikita tulad ng mga bug na yun. Understandable. Kasi alam natin, hindi sila, no? Pero kung ikaw, ito ay ginawa ng isang AAA games, tapos gumawa ka ng delay, pero di mo nakuha yung ano, makikita mo na talaga may pagkukulang dito. Hindi nila alam kung paano gawin itong okay. Sana maganda yung mga visuals where na makikita nyo yung mga kapit na ay libis ko doon sa kapit ni Thor, talagang may P-section. Pero for the sake of the argument, talagang ito ay nagkulang talaga. Sayang. Malaking potential na maging contender sa Game of the Year, pero super baba na siya, no? Nung na-release na siya, no? Siguro baka nga magtagumpay pa yung mga release ng DC na Warner Brothers na mga laro, no? For the in case of Marvel's games. So, napakalungkot for over 10, no? So, kung kayo ay gagawa ng review or gusto nyo mag-comment, no? Ano ba ang sa tingin nyo na dapat na mangyari dito sa Marvel's Avengers? Is it Game of the Year contender? Or it's a no. So, sana ay matuwa kayo sa ating Algenasan Level Up. And see you guys on the next show. Bye! No, Avengers buggy.